lang naman ngayon, noon pa yan eh. Yung talagang, alam nyo, Yuki de la Rosa naman, atake po yun sa kampanya ng ating gobyerno laban sa illegal na droga. Ginagawa naman po lahat ng ating gobyerno, ng ating administrasyon sa kampanya laban sa droga. Sumalit, talaga nilang makialam. Kung yun man po ang naging dahilan. Subalit kung ang iba naman po ang naging dahilan dito ay itong sinasabi nilang sa Dilima, mas lalong mali panghihimasok at pakikialam po ng mga senator po sa ating bansa. So, mind your own business. Just mind your. Kita nyo, umabot tayo sa puntong sinagad nyo.